Kahit sa bansa, meron kilalang mga street food. At dito sa Ormoc City, meron din kami sarili namin street food. Halika, tikman natin itong mga to. Hamang kwek-kwek diri. Napikwek. Na? Asa to? Suwe na to? Sige. Sige, tagpilang mo sa? Tag-15. Sige. Tagi mi, mga pila mi. Mga po. Asa, i-take out mi? I-dine in. Ah, take out? Ah, sige. May butangan na, no? Ha? May butangan? Pwede saka. Ah, sige, okay. Nakaduhan ako. Kaya spicy? No. Sweet na spicy. Ato spicy. Okay. So, pipino, di ka ganahan. Hindi na, okay na ni. Dagko, aoy. Hi, Mayor. May hapon, may hapon. Taganahan ka kang libre. Wala, makita mo ka daw. Pilay mo halin ka daw. Kapila ka. Depende man siya sa tao. Ang common na regular. 8,000. Imo na limpyo. Daily ka ng naman may amuan eh. Pero ang 8, apil ng... Bale, ang common na siya sa halim mo. Depende man sa tao. Hello and welcome to Goma at Home. Today we're cooking street food. I mean street food. Siyempre isaw, that's number 1. Second, ano, kwek-kwek. Tapos adidas. And of course, chicken neck. Yan. So ito yung prepare natin sa Goma at Home. Okay? First things first. Gawin natin. Normally pag pumunta ka sa kalsada and then bibili ka ng mga isaw, they don't boil it eh. But ako, I want to boil it kasi alam mo naman, syempre intestines yun. And you want it to be, kahit pa paano, aside from barbecuing it, gusto mo na medyo na-blanch na siya ng konti. So ito, na-blanch natin siya. Sandali lang yan. Siguro mga no longer than, actually, mga good 5 minutes should be good enough. Sabay-sabay natin, pati yung pork intestines, andito rin. Tapos puputulin na lang natin mamaya yan. No? And then pati yung adidas. Yung para yung adidas medyo malambot na pag binarbecue natin siya. Ayun, nandito. Let's boil it for a while. Yung okay. Sandaling panahon lang. Okay na yan. And then later on, boil natin yung quail egg natin. Tapos gagawa tayo ng kwek-kwek. So, prepare naman natin. Iba-barbecue stick na natin itong chicken neck. Tigas-tigas sa salt. May konting laban to. Ayan. Ganun siya. Ganun. Tapos gagawa natin siya na, ano, ng sauce mamaya. No? Yun. Chicken neck. Naku, isa sa pinaka-paborito ko talaga to. Lagi yung hinahanap ito. Pag sa mga adobo. Naku, basta may chicken. Chicken curry, ganun. Tigas, oh. Ayan. And remember, after doing this, kailangan talaga maghuhugas ka ng kamay because that's chicken, you know. Di mo alam, baka may salmonella. So once we're done with this, hahanguin na natin yung binaboil natin ng kanina. Eh, binababad natin yun, no? Yung barbecue stick natin sa water. Para pag nag-barbecue ka, hindi siya madali masusunog. Isa sa mga huli siya na masusunog sa ano, habang binabarbecue mo yung pagkain. Okay, so at this point, okay na to. Tabi na natin siya. Let me just wash my hands. Wash with soap. Yun. Good. Hanguin natin itong mga blanch natin na intestine. There. I-prepare na natin sa yun. Okay. And then yung isaw ng manok. Yun. Tsura ng isaw. Parang ascaris. Okay. Tapos, kunin natin yung chicken feet. No. Siyempre, medyo mainit-init ito dahil galing nga sa ano eh. Sa pakulo eh, oh. Yun. At least, a big portion of this. Kung meron mang mga germs itong mga bituka ng manok, medyo nabawasan na siya. Ribbon-ribbon lang yan, oh. Yun lang, oh. Alam niyo ba kung saan nagsimula itong mga isaw-isaw? Because dati, alam mo, when abundant pa yung supply ng pagkain, in the 50s, walang problema, no? Yung mga nagbebenta sa kalsada before, mga social talagang barbecue chicken, barbecue pork, mga ganun, spare ribs. Pero dumating yung time na nagkaroon na ng crisis, nagkaroon na ng food crisis, especially in the 70s. Tapos noong 80s, naging sikat talaga itong mga street food, no? Yung mga lumabas sa itong mga isaw, galing sa mga discarded parts ng chicken, ng baboy, no? Ng baka. And then, doon na lumabas yung ano. Yung, I remember, nung high school ako, usong-uso to eh. Lumabas yung isaw. Isaw ng manok. Tapos, isaw ng baboy, no? Tapos isaw, bakit ba naging isaw 'yon? Eh ang ano doon eh, isaw-saw natin. Isaw-saw to, sinasaw-saw. So kaya doon nanggaling yung salita na isaw. Okay? So lahat talaga comes from something, no? Nothing comes from nothing. Sarap nito. So I'm done with this. Pwede ko na isara to. Next, ito naman. Yung isaw sa baboy. Yun. Ito rin yung ano eh. Yung chicharon bulaklak eh. Yan yun eh. No? Hmm. So what we'll do, we'll cut it this way. And then, puputulin lang siya ng pagganyan. Ganun. Hmm? Papato na limpyuhan, no? Kahit na pakuluan na, I still want to wash it a little more. No? Kasi alam mo naman, intestines to. So, may dumi-dumi pa ito sa loob, no? Para hindi siya masyado mapait. Ayan. Okay. Sige mo lang. Tapos talabas na natin dumi niyan. Okay. Ayan. So ngayon, puputuloy natin itong isaw. No, ganyan. Yan siya, laki-laki natin ng konti. Okay. Ayan. So, kailangan pag, ang tip ko lang, pag bibili kayo ng isaw, make sure na yung nagbebenta ng isaw, talaga hinuhugasan nila to. Otherwise, may iwan yung dumi dyan, and pag kinain mo yun, eh, that's a lot of bacteria. No? At kung mataas-taas ang ano mo, ang problema mo sa gout, suggestion is, huwag itong kakainin ninyo. At nako, kinabukasan sigurado, hindi ka makakalakad ng diretso. Okay? So, barbecue stick. Ganun lang. Yun. Pasok. Yun. Hindi, gagawa ko ng glaze ito mamaya. Pag binarbecue natin para medyo mas masarap pa siya. Yun. Iba siyempre yung commercially available na mga isaw, yung galing sa kalsada, di ba? Ito, gagawa tayo medyo special ng konti. Yan! Perfect, oh! Ito naman yung isaw sa baboy. Okay? So, tabi natin to. Next, sa paa naman ng manok. Yan. Tawag dito eh, Das Adi. Adidas. Yan nung una eh, nauso to sa sa kalsada. I remember, mga high school students pa kami noon eh. Yun, binibenta sa kalsada, ganito. It was very new at that time. In fact, meron pa nga dati, Betamax eh. No, yung dugo, isang buo na gano'n, no? Nasasaw mo lang sa ano, sa iba-ibang klaseng sausawan. Suka, okay, yung sweet and sour, sweet and hot, which of course, gagawin natin mamaya yan, no? Gawa tayo ng sauce natin. Dalawang sauce lang yung gagawin natin. Yan. Okay. So, yan na. At na yung Adidas. Bakit ba Adidas ang tawag dito? Siyempre, paa. Takbo ng takbo yung manok. Diba? Oh. Okay. Next naman, i-prepare natin yung kwek-kwek natin. Ano ba itong kwek-kwek na to? Kwek-kwek, syempre. Maliit na itlog, quail egg. Kasi meron din yung tok-tok neneng, no? Ba't ka nun? Kasi yung tok neneng, meron yung comics before. Yung batute. Nasa batute, tas character siya. Ang tawag niya sa itlog, tok neneng. Yun, kaya pala naging ganun. Tok neneng ang tawag sa kanya. So now, just put flour, take this out, and then lagyan natin ng cornstarch para talagang lumutong siya. Let's put in about 4 tablespoons of cornstarch, or almost equal amount ng flour. Yun. Tapos lagyan natin siya ng konting baking powder. Yeah. That's it, good. And then mix natin, lagyan ng salt and some pepper para may taste siya. Okay. And some pepper. Go. Okay. Good. Haluin natin siya. And then lagyan natin siya ng konting tubig. Tapos, pag mapapansin nyo, pag bibili kang street food, itong kwek-kwek, tokneneng, lagi sila may color. I don't understand bakit ginawan lang orange, pero siguro appetizing yung color orange. Lagyan natin ng orange color. Yun. And then, i-whisk natin siya. Lagyan natin ng tubig, some water. Yun. Yan. Okay, good. Nice. Tama yung consistency niya. Dagdagan pa ng konting cornstarch. Okay. And then at this point, gawin natin, initin natin yung skillet natin. So that is the color of kwek-kwek. Mix natin mabuti. Okay. And then, painitan na maraming mantika. So, give it mga 5 minutes para maging mainit na mainit siya. Yun. Good. Tapos, lulutuin na natin yan. Tapos, gagawin natin at the same time. So, now, habang pinapainit natin yung mantika natin, gagawin na rin natin to. Tignan mo itong blower na to, it's very hot. Yan o. Ibabaga talaga yung harap niya. You look at it o. Ganyan siya kalakas. Parang turbo. So, habang nagbabaga na yung kahoy natin, uminit yung skillet natin. Gawa tayo ng glaze para dito. Simpleng glaze lang. Made of course, konting toyo. Okay. A little toyo, just a little lang, just to taste and a little color. Tapos lagyan natin ng ketchup. Okay. Ito yung mga ingredients for glazing. Yun. And then, lagyan natin ng konting oyster sauce para masarap talaga yung glaze natin. And then we'll put in a little sugar also. Okay, yun lang na konti. and a little sugar. Yung sugar naman, yun ang magkakaramelize sa ano, sa barbecue natin. Okay. So mainit na lahat. At this point, we'll cook our kwek kwek. Dadrop na natin yung kwek kwek dito. Yung itlog. Okay. Mix na natin. And then, ganun lang. Dadrop mo lang siya. Mas mabilis lang maluto yan. Ganun lang. See? That's how easy it is. Ganun lang siya kadali. Para lang siyang tempura. Oh. Okay. Sa dami na nilagay mo, paano malalaman kung alin na una? Siyempre, pinakaunang magbabrown, yun ang una. There you go. Kwek kwek. So now, i-glaze naman natin yung itong mga iba barbecue natin. Unahin natin yung chicken neck. Kasi yan ang pinakamatagal maluluto, sigurado. Okay. Let's glaze it. Sarap nito, chicken neck. Mapapa neck mo. Oh. Diba? And then the rest i-glaze din natin. Ito lang. Isaw. Isaw ng manok. Light glaze lang. And then isaw ng baboy. Glaze din natin siya. And yung Adidas. Bakit Adidas? Adidas 3 stripes. Ito, tatlong kuko. Eh, may konti dito. Eh, Adidas eh. Oh. Ha? Nakakaluha talaga ito. Pag nagbabarbecue ka, kasi usok pumunta sa mata mo eh. Okay, ganun lang. Right here. Dapat hindi masyadong sobrang init na ano, ng apoy para hindi rin siya masunog kaagad. So about 15 minutes, luto na ito lahat. Okay? So while we're doing that, nakakaluha oh. Pag gumagawa ka ng barbecue, para kang may kasalanan eh. Umiiyak ka lagi eh. Okay? So while we're doing that, gagawa tayo ng sauce natin. Tatabi ko lang ito. We'll make 3½ cups. Of water. Okay? So yun yung sauce natin. Kasyo na kaya to? Baka lang ang kanin eh. But na sobra. Okay? So for our sauce, I'll be putting garlic, onions, putting sugar, put in chili. Yeah, basically yun. Tapos salt and pepper. So while we're doing the sauce, andito si Daniel, kasama ko. Siya man yung magbabante sa barbecue. Ipakaway-kaway ka pa dyan, ha? Okay? Showbiz ka, ha? Okay. Chopping some onions. Tama-tama to, better na matapos ako dito sa pagkat na ingredients ito. That water should be hot already. Almost boiling. Yun yung sauce natin. Di ba sa street food, yun talaga yung binabalik-balikan mo dun eh. Masarap yung sauce nila manang, no? Yan. Bawang. Huwag mo sinugin, Daniel, ha? Ganyan yung tumulong sa akin dati. Sinunog yung pagkain. Sinunog ko rin siya. Ayan tayong bawang natin. We'll chop it. Rough chop. There you go. Tapos chili. Siyempre, sa sausawan, masarap yung maanghang, di ba? Sweet and hot. Ayan, it's about, for this one, we'll put in about half a cup of soy sauce. Half a cup. Should be good. Okay. Put in some garlic, our chili, and onions. Sama-sama yan. There you go. Beautiful. For this one's almost 3 cups. We'll put in about half a cup of sugar. Good. And then, gagawa tayo ng cornstarch solution natin. Yung magpapalapot sa natin sa sauce. The water. Okay. Mix. Lalagyan na ito. Noel. Yung halo. Halo. Oh. Titingnan natin kung tama na yung sweetness. Pebang asukal, please. I'm sure kulang to. I'll add more soy sauce and vanilla sugar. Para pronounce talaga yung taste. Put in more soy sauce. Parang kulang pa yung saltiness, eh? Should be good enough. Yeah. Tapos mamaya yung consistency naman na, yung lapot. Huli natin yun, i-adjust. Good. Daniel, kumusta dyan? Ha? Sunog na ba? Hindi pa. Hindi pa. Sige, sunugin mo. Kulang pa. May hinahanap ako eh. Anghang. And put in more heat. And then I'll put in some vinegar to pump in a little tang. Okay? Just a little vinegar. Yo. Okay. Cornstarch. Good. Goody. Ganda. Glossy na siya. Okay. Let's try it. Try the sauce. One more time. Kulang pa eh. Tapos lagyan ko pa ng konting sugar. And a little more. Okay. Yung sweetness almost there. Almost there. Let's put in some pepper. Pepper. Tapos yung consistency niya, palaputin pa natin konti. Konting lapot pa. Yung if ever may kulang pa to, alat na lang to. If ever lang ba. Yung pepper yung nagkulang. Yun na nga. Huli na. Okay, got it. That's the sauce. Okay, para sa next sauce naman natin. And this garlic. Tapos yung suka natin. Ito. Masarap to eh. Ano eh. Yung asim talaga. Coconut. Coconut suka. Yung suka na to galing kay Larry Evangelista to. The best suka in Ormoc. Yun. Okay. Daniel, dito ka lang. Yun. Okay. Alam nyo, secret talaga sa masarap na barbecue. Ay, masarap na sauce. Itong sausawan na to. Ito talaga yung pinaka magdadala dun sa linamnam ng mga isaw natin. Ito yung street food natin. Yun. Okay. Yun. May konting luya. Yun. Balatan natin yung luya. Yun lang, ganyan lang. Oh. Dali lang siyang balatan. Eh, oh. Yung ba ginagaya na kutsilyo, eh, kutsara. Yan, so, yun. Yun yung luya mo. That's it. And the rest are just waste. Okay. Tulad siya. Yan din, itong luya to, putulin lang siya na ano, pino lang. Yan. Pino. Okay. Okay. Tapos, salt and pepper. And that's it. Pepper. That's it. And then that's salt. Okay. Sara, halo. Wow. Street food yung dating. Kalyeng-kalye, oh. Sa maanghang na seasoned. Final taste. Ah, good. Tignan dito. Okay, so here's your street food for you. Tingnan natin kung talagang kung totoo ba talaga masarap to. Siyempre, single dipping lang, no? Always remember na, pag street food kayo, lalo pag street food, isang sausaw lang na ganun. Kasi iba, kinakain, sausaw ulit. So, kung may sakit yung kumain doon, may hepatitis, yun, sama-sama na kayo. Okay? So, with this, we'll try it. Hot. Okay. Tignan naman natin yung isaw na manok. Ito naman. Good. Hot din. Then ang last, syempre. Ito. Tignan natin ito. Yun. And ito. Kwek kwek. Let's try this. Talaga bang masarap? Ganda. Paikutin mo yung sauce doon, no? Saan mo siya titirahin. Okay ah. Huli. Huling-huli. Wow. Magugustuhan ni Julian ito tsaka ni Lucy ito kung nandito sila. Wow. Sarap. Very good. Wow. Cooking this was really a good idea. Thank you so much. So, ito yung street food natin. We have kwek-kwek, adidas, isaw, and chicken neck. No? Gumawa tayo ng dalawang klaseng sauce. Hot and spicy, hot and sweet. Ito, yung vinegar natin na merong pepper, luya, onions, and garlic. So, there you go. that's your street food for you. Thank you so much for joining me right here in Goma at Home. This is Richard Gomez. Please don't forget to like, subscribe, and press on the notification bell para alam nyo kapag meron tayong bagong mga recipes na ipapalabas para sa inyo. Again, thank you so much for joining me right here in Ormoc City in Goma at Home. I'll see you again next time. Thank you.